pong lahat. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Pinakadulo. Tita Franz and Len Garden. Sitio Bulsukan, Mataas na Burol, Silang, Cavite. Malalaki na, mother na. Ayaw nila ng mga mother. Ayan guys, budget meal ng Paraiso Verde. 650 talaga to, pero natawaran ko ng 600. Nakuha ko to sa live selling. Mamaya ibibigay ko sa inyo yung may-ari ng garden. Diba? Budget meal na Paraiso Verde. Ganda ng variegation niya kahit medyo bata pa. 1, 2, 3. Ayan. Hello po. Ayan, ako po si Lynn de Guzman Caceres. Ayan, from Tita Franz and Lynn Garden. Located at Mataas na Burol, Silang, Cavite. Ayan. Nagla-live selling po ako ng mga plants, mga murayta lang na plants. 50 up yung mga presyo ng halaman ko. Meron din palang 3 for 100. Ayan. Super budget meal na yon. Naku guys, super budget meal yung mga murayta dito Ayan, ni ate. po kayo sa aking mga live selling. Ayan. Maganda kung pipick upin nyo, di ba? Oo, Tapos mas i-text maganda. kayo Hmm. para makita nila. Oo, pwede rin. Pick up, Lalamove and Tok Tok, JRS. Ayan, salamat ate. Mabait si ate. Tsaka tingnan nyo, ito mga for deliver na to. Opo, ayan. Ang ganda. Tapos ito, deliver din lahat. Yung ganito yung ito, si Brazil, pag ganito nakalaki sa'yo, magkano? Kasi, binenta ko lang kasi ito noon ng 150. Tumaas na siya. Talaga, hindi pa nakuha? Hindi pa nakuha. Pero mga bayad na. Talaga, ayan guys. Mga busy pa sila. Ayan. Ayan, Inaalagaan ko lang. Inaalagaan ko lang ang kanilang. Ay, maganda pala dito. Pag hindi pa nakuha, alagaan ni ate. Ito, matagal. Ayan di ba? Lahat ka meron na may kanya. Wow, lahat to. Ito guys, yung maipapakita ko, lahat yan. Naluma na yung tape sa katagalan. Talaga, pero bayad na to? Bayad na. Baka kasi pumunta pa, no? Ay, rubber tree, tumaas na. Pero mga bayad na raw. Bayad na, nakaipon na ng rubber tree. Wow, ano ba yan? Kunin nyo na po yung mga plants nyo rito. Bayad na. Baka nakalimutan nila. Mga busy sila. Ayan, ito. Di ba? Pero tatanong ko muna, magkano yung pagkabili nila nito? Ito, 350. Oh, 350. Black Legacy. Rare na aglo din yan. Wow, Black Legacy, 350. Magkakababy na nga. Pero may mapagkukuhaan ka pa niyan. Nabenta ko na ang aking Mother mo. tropa niyan nung pero meron akong mother plant niyan kaso wala pa siyang masyadong suloy. Ayun, kasi hindi naman ganun kabilis yan pag mga Mabagal din rin, siya mabagal eh. Ito, magkano benta mo? Yan, 300. Ayan guys, yung Monstera 300. Monstera Deliciosa, 300. May-ari na yan. Meron na. Ito, yung pagkabenta mo nito, magkano? 250. Oh, 250 ang taas na oh. Taas na. Lalo pang tumaas. Bayad na raw to, hindi pa kinuha. Tagal na niya. Ayan yung pangalan ng Melody. Bayad na. Months na yan eh. Oh, Na yan. Lahat policy yan. ang ganda naman. May Birkins. Magkano Birkins sa'yo? 100. 100. Ayun ang maganda, di ba? Budget me. Talagang buhay na buhay na. Ito, magkano? Ito,
ito 180 sa hybrid Cora. Pero presyuhan niya 300, 350. Pero 180 sa'yo. Hybrid Cora. Wow, buti na lang Kasi budget meal na kristalino mo. Magkano? 220. 220. Budget meal. Di ba? Laging ubos yung budget meal kaya 220 lang oh. Yan oh. Sa iba pa nito 350 pa yan eh. Ito yung ganito, magkano bintahan mo? ito binandel ko lang to 3,100. 3,100. Ang laki na ng dahon. Ayan mga ipisyo ni ate. Ganda. Taasin pa ng konti. Mga albo. Ayan oh, ang dami na pala. Ang dami na mga may-ari. Propoli ako ng mga albo. Ayan, sa mga susunod, baka 50 na lang benta ko niya. Wow. Pansin ko guys, yung garden nila dito. Maraming budget meal. Wow, yan ang paborito ng mga viewers. Budget meal. Ate, yung ganitong magandang variegation, magkano na to? Itong Syngonium albo. 150 lang yan. Oh, 150 lang kay ate. Bentahan yung 250. Ganun. Oh, di ba? 150 lang. Ang bintahan nito, 250 talaga. Pero kay ate, 150. Tignan niyo naman yung 150 niya. 3 na ang dahon. Marami pa rito, ayan. Mas maganda yung mga variegation ng iba, pili na lang po kayo. Pero merong ano no, yung nag-i-mutate, green lang siya. Nag-green. Pero sa katagalan lalabas ulit. Babalik uli. Variegation. Ayan mo, ang ganda oh. Ayan. Yung po sa dulo. Syngonium din yan natin, di ba? Yung albo din. Ayan, ang ganda ng variegation ng dulong yan. Magkano yung ganyan? Okay, 100. Ba, 100. Mantakin nyo yung mga variety ng Syngonium dito. 100. Yung si Batik. Si Batik, mura lang yan. 50 lang benta. Oo, 50 pesos lang yan. Si Batik. O yan guys, dulo ako ng dulo. Ayan si Pink Plus. 100 lang. Ito yung medyo kulot na Syngonium. Si Strawberry Ice. Ayan, yung pala itsura niya pag baby pa. Medyo rare din yan. Oo nga, magkano pa ganyan? 100 lang din. Ayan, 100 lang. Ano ito? Syngonium ba to? Ay, Ano? Adansoni. Lanyata. Monstera Lanyata. Lanyata. Magkano pag mga ganito? 150. 150. Mura na rin, Lanyata. Rare na Monstera. Oo, yan, ito yung mga rare na Monstera. Ito. Ayan ay ano, Sindapsus Truby Moonlight. Ayan. Magkano ito? 100. Yan guys. Yung mahilig sa mga budget meal. Yan. Ayan, bentahan yan 3 dahon yung 500. Oh, yan. Oh, maganda si ate kasi sinasabi niya, dinidemo niya pa. Ikaw na lang kay ate. Hindi ako tulang, no? Ang ganda rin naman ng lanyata. Maganda yan pag ano niya, matured. Oh, pag medyo matured na, no? Ito guys, nako. Si Standeliana Albo. para siyang ano, no? Ba't yung akin malambot pa? Sabay ganun, eh, no? Yan, mga bagong propa. Ito, nakatayo na siya, no? May ugat naman po eh. Magkano naman ito? Ayan, pag 2 dahon kasi niyan, bentahan, 200. Ganyan. Pag isang dahon, Dahon, pwede na sa 100. pwede na sa 100. Maganda pala kay ate dito bumili. Standeliana. Yung mga mahihilig sa budget meal, guys, di ba? Yung mga nagbebenta, nako. Sugod kayo rito kay ate, pero wag niyo akong ubusan, ha? Puro budget mo kasi gusto ko yan. Ito. Naku, medyo mahirap tong si ano eh. Si Silver Sword, di ba? Baby pa. Baby pa, oh. Pero kung talaga may nangungulit na buyer, magkano? Yung mga nag-ano yan, ako, bigay ko lang yan ng mga 80. Ganun. Oh, 80 pesos. Mantakin mo. Di ba? Bahala na silang magpalaki. Bahala na kayo magpalaki. Ito po, magkano sa inyo dito? Ay, triangularis, 150. Oh, 150 ang triangulares. Ayan. Nagmura na rin. Di ba kamamahal nito? Mahal yan. Ito po, magkano naman dito? Iyan, 100. Amagris. Amagris Kalatay. Calathea. 100 by makapal. Lalago. Ang lalago nga. Ayan guys, so ang ganda tignan. Basta magaganda yung mga dito ni ate, yung mga mukhang budget meal. Gloriosum. May-ari na ba to, te? Wala pa.
Pag mga ganito, magkano? Ano, dark form kasi yan, 350. Ah, okay. Kaysa dun sa light form. Oo. Mas mahal yan. Mukha nga, 350. At least 350 na, di ba? Ayan, kayo na lang magpaganda. Pero okay naman kung talagang kasi established na, oh, ayan, oh. May suhi na. Ayan, di ba? Anak-anak na. Ano to? Ayan, Philodendron 69686. Ah, ito ba yun? Hindi ko na nakikilala. Naputol ko na yung stopcut. O, di ba? Sabi ko sa inyo, galing mag-alaga ni ate, pang budget meal eh. Mga propagation tong area niya. Magkano naman to dito? Iyan mother. Ah, mother. Pinaparami pa. Cut niyan. Ang ganda naman nito. Ito yung Paraiso Verde na, no? Yan. Paalaga. Ayan, paalaga. Pero na may kanya yan eh. Ito, magkano to? 3 knives, 500. Ay, ang ganda pala nito sa personal, no? Pag malago siya. Ah, ang ganda pala. Green Knife ang pangalan niya. Ayan guys, so ang ganda pala nito sa personal. Kasi ano eh, ngayon ko lang nahipo yung dahon niya. Makapal pala. Makapal pala. Ayan guys, so maganda pala tong Philodendron. 500 kasi makapal na siya. Ah, may presyo pala to talaga. Hindi nga kasi nagmamain din ako sa parting Mindanao. Kaya pala minsan mga 2 piraso lang, ganun. Ayan. Dito naman sa kabila. Ano pangalan nito? Syngonium albo din yan. Ano, nag-ano siya, nag-matured na yung form niya. Ah, ganyan pala ang itsura niya. Ang daming propagation nito ni ate. Mga bagong propa, latado yun. Yan. Mga bagong prop. Dito nakalagay. Ito silver sword. Agad na agad. Ito Ito 500. Oh, ito guys, Matured form na. 500 matured form na. Ayan. Flex natin ng konti sa ayan. Ay mag-aapat na pala eh, di ba? 500. Di na kayo lugi, guys. Matured na eh. Ang ganda talaga ng silver sword, no? Ano lang siya, ang bagal niya, di ba? Yung ganitong itsura magkano? Ito Milano. 450 yan. Oh, guys, 450. Depende kasi sa laki ng dahon niya. Ang ganda, no? At least may budget meal. Mga bagong propa. Kasi puro budget meal hanap nila eh. Di. O, ayan na. Pero hindi ba, tatanungin ko lang may ugat na talaga siya? May ugat siya, pero kailangan pa siya pa damitin. Established talaga o kailangan paramihin Kailangan pa? may shoot na siya bago ibenta pa. Ayun. Ang ganda ng Milano. Dito lang ako nakakita ng budget meal. Ewan ko sa iba. Hindi pa ako nakaikot. Ito ate, magkano sa'yo to? Syngonium ano yan, chia pens, 250. Wow. Ito guys. Syngonium din pala to? Chia pin. Pero mukha siyang ano, lumalaki din yung dahon niya. Kaya nga trilling din pala to. Akala ko ano eh. Parang philodendron din. Oo, totoo. Parang Philodendron siya, no? Ayan guys, Kasi oh. ang garden, 1.5, ganyan kalaki. Kaya nga, magkano sa'yo? Sariling propa ko, 250. 250. O yan, ang dami palang budget meal dito. Punta kayo kay ate guys. Looban lang to, no? Medyo mahirap pasukin eh. Pero mahalaga, bago kayo pumunta rito, kontakin nyo muna si ate. Diba? Tato si ate, oh. Mamaya, bigay ko sa inyo number ni ate. Oo. Maganda yung garden ni ate kasi, oh. Malawak rin eh, oh. Malawak din. Marami siyang propagation dito. Ang yung hoya namin doon. O, nandun pa sa likuran daw. Ayan o, yung mga nasa unahan. Ayan. Di ba ang gaganda? Pero ate, tanungin ko muna dito. Magkano yung mga ganito mo? Ayan, 1, 2. Oh, Ataba yan. ataba. Ataba po, NC. Ataba Puense. 1, 2. Ganyan nakaganda. Ito naman sa kabila. Yan naman ay snow drip. Tignan mo, no? Ang social ng mga pangalan, ng mga pelo dito. Magkano dito? 1.7. 1.7 snow Medyo deep. collector's item yung mga nasa taas, kaya Kaya palang gaganda guys, oh. Ayan, oh. mga ano. Mga collector item, pero mga budget meal. Ayan, oh. Diba ang gaganda? Ito, magkano dito? 600, narrow form red majesty. Wow, ang ganda, no? 600 lang, narrow form. Pati ito sa kabila. Ayan naman, black majesty. Ito ang Black Majesty. Magkano naman ito? 1.8. 1.8 guys.
Yun ang maganda. Itong isang piraso. Pink princess yan na ano. Propagation. Propagation. Magkano? Walang presyo. Wala pa. Ito po, magkano to? Ayan, Mirabilis. 1K yan. Patatlo yung dahon. O yan guys, so may Mirabilis 1K. Leaves na yan eh. Napakalaki ng dahon. Ito mukhang pahaba na si ano, Isandeliana. Ayan o, magkano dito? Stable lang. O, pinapaya, stable lang. Pag isang dahon uli, magkano? Yan, pwede na yan sa ano yan eh. 120, mga ganun. Kasi malaki to eh, no? Ayan, kay 120. Pero yung nasa baba, 100. Ito ang Josibuno. Oo, Cebu. O yan, magkano naman to? Yan ang 2K. 2K, pero last na po, ayan. Maganda naman po yung variegation niya. Ayan, sana po nakikita nyo. Baba natin ng konti. Ayan. Ito, anong name nito? Pink Princess. Si Pink Princess pa rin. Ang ganda ng variegation niya, oh. Kaunti pa lang yung pagka-pink niya. Ah, sa taas pa. Magkano pag mga ganito? Ito. Ayan. Ayan. Plinex na lang mabuti ni ate. 3-1. Oh, 3-1 guys. Marami na kami. Pwede na siya. Oy, pwede nang ikat guys, oh. Pwede nang ikat. Si Borly Max nagtatago. Magkano sa inyo? Tago siya kasi ayaw. Ito, ano, wala siyang presyo kasi hindi pambenta pa. Ah, ginagawang mother. Mother plant to. Ang Burley Max ba, matagal bang sumuloy ang dahon? Hindi naman. Medyo matagal kasi, oh. Tagal na nito. Ngayon pa lang naglalabasan. Oo nga, kailangan talaga marami kang mother, no? Parang sa Silver Sword, matagal sila. Ayan, yung ganyang kagaganda yan, guys, ha? Puro budget meal yan. Singgonyo mojito. Mas rare yan sa Albo. Wow. Bentahan yan isang dahon 500. Ayan, magkano to? May nabenta ko isang dahon 180. Ah, Sold out na agad. Tatlo. talaga? Ito guys, so, ngayon ko lang nakilala ang ganito. Singgonyo mojito, ngayon lang nagpapakilala sa akin eh. Ayan, ito. Mas rare pala ito sa Singonium albo. Hmm. Pero nakapagbenta si ate ng 180 isang dahon. Ganun pala sa karir. Eh yung ganitong subastato mo, puro mga cut na, no? Halatang mga kinat mo na. Kailangan ng budget nila eh. Laging Oo, budget nila. budget hanap, kaya meal. puro ano. Ito. Kailangan magparami ng ano. Yan guys, so nakikita nyo, puro budget meal. Yung mga pang-propa nyo. Ito, si Antorium to eh. Wave of Ah, Wave of Love. Magkano yung ganito kaliit? 100 lang yan. Abay, mura. Mura talaga. Diba? Ito ba si... Monticola, philodendron. Magkano yung ganito mo? 250. Wow, 250 si Monticola. Pag mga ganito nakalaki, ang ganda ng bulaklak, oh. Yung foliage yan. May mga variegation yan. Kaya pala. Ang ganda, no? Magkano pag ganito kalaki? 1.5 yan. Ay, mura na to sa 1.5. Di ba? Unpol yan eh. Grabe, oh. May libre pang polka dots. Ayan, yung 1.5 nyo. Ayan, medyo iikot ko yung camera. May mga budget, may siyang subastato. Magkano uling yung mga subastato mo? Basta itong benta ko niya, 150 yung dalawa dahon. Grabe. Ito guys, so 150 na lang pala, oh. Samantalang dati, yung nakuha ko yung subastatum ko, 200, 250, mga ganon. Ngayon, bumaba pa. 120, grabe. Ito, yung bigonya mo, ganito kalaki. Ayan, 200. Oh, 200 na lang guys, oh. Mother na. Yung Brazil ba to? Brazil, bagong tanim. Ah, bagong tanim, halata. Mukhang bagong tanim, may moonlight. May moonlight dito. 50 lang yung ganyan. Oh guys, oh, kung gusto niyo pa ng budget meal, 50 pesos, moonlight. Eh yung ganito, juvenile pa ba ang tawag dito? Ano din yan, Monticola. Oh, Monticola pa ganyang kaliit. Parang sumusuloy. Yung parang daw sumusuloy. Umikot-ikot muna tayo. Aba, may siso siya guys. Pagkano yung mga ganito? 100. Ayun yung malabo, 100. Wow. Samantalang dati, Ang presyo 2,000, niya. 1,500, 1,800. Nga po yung gano'n namin, yung malaguna. Teka lang, ito guys, oh, yung super last na yan, 100 na lang po yan. Medyo maglakad-lakad tayo. Ito, magkano to?
Ito, big size na kasi, 750. 715 Giant na kasi, green Congo. Green Congo. Ito guys, yung kanilang Green Congo, 750. Kasi giant na rin naman talaga at saka super lush na. Yan, pwede nyo na pong ikat yung mga yan. Pili na lang po kayo. Ito yung mga ganito nyo, Picus. Baby rubber. Baby rubber tree. Ito guys, yung baby rubber tree nila, magkano yung ganito? 70. Oh, 70. Dati pagkabili ko pa 200. Sa ano pa yun Shopee. Ito yung ganitong anthurium, bagong propagation. Ayan, dwarf anthurium, 100. Oh, 100. Ayan guys, dami. Meron din sila mga maliliit na aglaw. Yaw. Pinaparami pa nila. Minsan naaagad ba? Agado, meron po sa kabilang presyo eh. Talaga? Ito, magkano pag mga ganito, Marian? Yung 50 lang benta 50. Yung ganitong syngonium, makukulay. Oh, yan. Pag malago ganyan, ito 80. Wow. Malago na nga, 80 pesos pa guys. So, yan. Marami dito. Ito yung ganitong damki na 100. awa. Elephant ear na variegated. Ito guys, yung elephant ear na variegated. Magkano? 150. 100 lang. Grabe Ang mura na ng mga halaman talaga ngayon. Maganda yung sa loob ng bahay. Oo nga, ayan Pang indoor. Pang indoor plants. Yung social mong albo. Ang laki na. Alocasia. Ito? 1K. Ayan guys, ang ganda po kasi ng variegation niya at saka malaki na siya. Kaya 1K. Lumalabas ng kanyang kagandahan. Yung ganito mo magkano? Pink splash, 150. 150. Si Pink Flash. Grabe no. Ganda na. Yung isa 100. Pero ito 150. Nagtitrilling din to, di ba? Trailing na yan. Yung mga ganito nyo, Calathea. Rattlesnake, 100 lang. O yan guys. Yung rattlesnake naman nila dito, yung klase ng Calathea na hindi maselan, 100 lang po yan. Hindi maselan. Di ba? Yan ang hindi maselan Madaling alagaan yan. Madaling alagaan. Itong si Alberti, namulaklak na. Ano yan? Reverted na white fusion. Talaga? White fusion siya, nagpurong green. Ewan ko ano nangyari dyan. Sa ano hata yan sa panahon Di ba? Magkano yung ganito? Pag kanya, 150. 150 lang. Ito si Syngonium, pwede na itong putulin, no? na. O yan, di ba? Pwede ng pang-cuttings. Putulin niya, no? 150. Katatlo na. Tatlong pat na siya pag hiniwa-hiwalay. Di ba? Ganda, 150. Kakat. Lakad ng konti. Ito si Acacia. 50-50 lang yan. Ayan, 50-50 lang po. Ibang klase. Anong ID nito? Mukhang rare naman to. Philodendron din yan. Anong pelo to, ate? Auriculatum. Nako. Mother, ano yan? Yan yung Medyo nabubulol na naman ako. Auriculatum. Auriculatum. ito yung ano yan medyo na anuhan yung kanyang dahon. Oo nga, medyo na damage siya. Ayan siya. Sa ano ata yun? Sa ano lang yan Isprehan mo ng pang-punggus. Diba? Alam mo naman ang mga pelo natin. Kailangan din ng mga fertilizer na pang-punggus, mga ganun, bacteria. Magkano pag mga ganito? 1K. 1K. Auriculatum, guys. Ayan, 1,000. Pero pag mga ganito, yan, walang presyo. walang presyo, ginagawang. Kukuhanan ko yan ng budget meal. Oh, ayan. Kaya pala, ang galing pala ni ate dito. Ang galing kukuhaan pala ng budget meal. Meron na naman ako nakita. Nasisipatan Yung bromeliad na mga ganyan. Tatlo 100 lang. Nako, 3 for 100. Yung mga garden na mahilig sa mga budget meal dyan. Sugod na kay ate. Pati ito, yung mga ganitong bigonya, magkano? 50-50. Ang ganda ng mga millionaire nila, Ay, yan ang ano namin Mabili sa inyo to? Oo, yan ang bestseller namin. Talaga? Magkano yung ganyang kalalaki? Ay, isang seedling bag 70. Wow. Isang seedling bag na yon.
Samantalang ang isang seedling bag, hindi lang ata 3 puno eh. Di ba? 5 hanggang 6 na po. Kaya nga. Kaya pala ang mura. 70 lang, guys. Talaga yung namin dito. Bakit? Maganda ba yung bulaklak niyan? Star. Parang star na kulay yellow. Bumili ako niyan, hindi pa namulaklak. Anong buwan ba namumulaklak yan? Makikita niyo yan pag ano na siya, pag matured na yung mga dahon. Ah. Mga collector's item din yung mga yan, mga philodendron. Oh, yan oh. Magkano pag ganito? Ito, ganito kalaki, 1.7. 1.7 na. Ano to rainforest. Anthurium din yan. Pati ito sa kabila. Ito, red tobacco anthurium. Right, tobacco anthurium. 800 naman. 800. Mabuti medyo hindi na pipilipit ang dila ko. Di ba yung mga pangalan minsan hindi mo mabigkas eh. Mahirap. Dito po magkano? Yan naman Orlando. Wow. Si Orlando. 450. 450. Hindi mahirap alagaan. Giant na po. Ito yung kanyang napakagandang dahon. Red sun, philodendron. Magkano yung ganito? 850. 850. Pero bumaba na talaga siya. Taken na yan hindi pala napapadeliver. Talaga, ayan. Ito muna nilalagay. May may-ari na pala niyan. Uy, nakita ko si Cebu Blue. Ano yan? Epimint. Epimint naman. Iba ba si Cebu Blue? Iba. Epimint. Epimint. Pero humahaba yung mga dahon niya, lumalaki rin. Slash din. Ganon. Magkano pa ganito? Pag ganyan naka-trailing, 550. 550 na. May budget nila ko. Ako, pang 100. Pag 100. Parang si ano eh. Akala ko si Cebu Blue. Epimint. Epimint, guys. Paalala ko sa inyo si Epimint. Di ba pala si Cebu Blue? Si Cebu Blue Blue. Di ba? Oy, si Pinarty Partita. Magkano sa'yo? Ayan, mother plant. May budget meal ka? Nabenta ko na. Nabenta na, naubos na. 100. Sayang si 100. Ayan guys, pag meron daw siyang budget meal, may 100 siyang Pinarty Partita. Ito sa gitna. Ayan si Red Congo, 1.5. 1.5. Ang ganda na rin naman po kasi. Tignan nyo. Congo na giant. Eh dati tagto 2.5 to eh. Iba nung maabutan ko ngayon, 1.5 na lang. Pag Mother. 2.5 na dati. Medyo urong-urong tayo ng konti rito. Eto magkano to dito? Ayan. Si Anthurium, oy, 1.8. Crystallinum. Pakalaki na. Ang ganda oh. Crystallinum. 1.8 si Crystallinum. Daming pala ito. Diba? Napakaganda. 1.8 lang po. Ayan, sino po may gusto? Ang ganda ng iyong mga sisus. Binibenta mo pa rin to? Magkano? 1.5. 1.5. Grabe. 1.5. Napaka ano na. 1.8 yan dati. Talaga? Aray, aray. 1.5 may bawas pa yun. Oh, ay nako po. Nababawasan pa yan. Ayan guys ha. 1.5 yun. May bawas pa raw. Bahala na kayo mag-usap ni ate. Ang ganda. Ito, magkano tong ganito? Ito, not for sale. Oh, not for sale. Oh, Ito, ito si cardboard. cardboard. Ang ganda ng... Parang original cardboard to. Kasi medyo nag-yellow green siya, di ba? Magkano pa ganito? 800. 800. Yung green na green ba? Hindi ba yun talaga original na cardboard? Green na green siya alam eh. kung depende sa pinaglalagyan nila Maraming klase rin pala yan si Tat- cardboard. Oo nga eh. Tatanungin ko pa doon sa nagbigay sa akin. Merong golden. O, di ba? Green na green sa yung akin merong eh. mangkok ang tawag. Yung bilog na bilog yung dahon. Kaya tinanong ko kung pare-pareho ba sila. Kung may original o ibang klase ng variety. Daming klase. Ito yung ano, yung ganitong kalateya mo na ubod ng laki. Sabrina na ano to, yung original na Sabrina. 600. 600. Kasi guys, super lago naman po talaga. Ayan. Diba? Ito guys, si Gigantum 650. Maganda naman po yung pot niya. I-display na lang. Malaki po kasi siya, kaya 650. Sa giant. Uy, ito guys, naku, nakakita na naman ako ng kakaiba. Hawaiian photos. Hindi siya golden, oo. Rare na ano. Medyo rare siya. Magkano yung ganito?
Isang dahon. Iyan, bigay ko lang yan ng mga 50. 50? Pero pag mga ganito na kalaki, minamother mo ito? Kasi yung aking mother. Wow. Oh, akala ng iba, ano yan eh, akala nila golden or giant Oo photos. nga. Pero Hawaiian photos. Kawayan. Oo, 500 Tapos- kasi ang bentahan yan. Pag talagang ano na, pag thrilling na talaga. Ang ganda, no? Ito si Epi Aurea. Epi Aurea. Medyo nagmamatured na siya. Kasi alam mo yung akin, parang photos lang. Ibig sabihin bata pa. Mm. Ano sikreto niya para mag-mature siya? Ikakat ba? Yung ano, Grabe, nagwi-winner na siya. Sobra ng haba. Hanggang dito, kumbaga. mahaba talaga yan. Tapos pag sobrang haba na, saka pa lang sila nagkakat-kat yung dahon. Ah, ganun. Kailangan ko pang pahabain pa talaga. Ayun si Epi Mint. Oh. Payat lang yung dahon. Oo nga, no? Epiment. Mahaba yan. Magkakaroon na din yan ng penetration. Ay, ganun ba? Pero natutuwa ako sa garden mo, no? Ang daming rare talaga. 'Di ba? Konti pa halang. O konti pa raw. Pero ang dami niyang kakaibang halaman. Ayan, oh. May-ari na, guys. 700 lang, oh. Si Milano. Turuan mo naman ako neto. Anong ginagawa mong pampaganda ng dahon? Wala lang. Wala lang. Wala naman ako ng spray. Hindi lapitin ng insektong Milano. Hindi siya hindi siya lapitin ng mga ngain. Ah, talaga. Maganda. Mga philodendron, kaunti lang yung maselan. Hindi naman Hindi talaga masela ng pelo. Oo nga, kaya nga medyo sila ang mas gusto ng tao alagaan, no? Ayan, medyo ikot-ikot pa tayo dito, guys. sila lapitin ng Kung mapapansin ninyo, puro maliliit. maliliit. Mga propagation na sasaid daw. Sa dami ng bumibili. Pag ito, ibibenta mo ba to? Mother. Itong hilo. Iba naman ang ano nito. Hilo naman to. Caladium. Caladium. Camouflage caladium tawag ng iba. O kaya nga eh. Medyo na lilito ako. Iba-iba katawagan kasi. Camouflage. Magkano pa ganyang kalaki? 800 ito. Mother Ayan. na malaki na yung bulb niyan sa ilalim. Ay, ganun ba? Kaya medyo mataas na rin. Yung mga ganun yung... Eto, yung mga ganito. Magkano benta nyo? Oregano, 20 lang yan. 20 pesos. Ito guys, variegated oregano, 20 pesos. Ang dami nilang plants dito. Ayun o, maliliit o. Mga budget meal. Naubos na yung mga Ay, yung mga ganung Mickey Mouse. Mickey Mouse, 100 lang. 100. Gayang kalalaki. Itong ganitong banana, magkano? 350. Oh, 350 guys. Medyo lapit-lapit tayo sa looban nila ate. Ito, mga budget mo na allocation out. Ayan, may magkano? 100. Ayan, may 100. Dati hindi ka makabili ng ganyan, di ba? Ngayon, may mabibili ka ng 100. Ayan. Marami bang bumibili sa inyong mga garden? Kaya nasasaid. Dami. Ang dami mura eh. Kaya nasasaid na. Ayan. Ito, magkano bentahan nyo? Ayan, Syngonium chia pins din yan, 100. 100. Tulad yan ang nandun sa pool. Na parang Na parang, yung parang philodendron din siya. Pero Syngonium yan, chia pins. syngonium din pala ito, no? Nakapool doon, nakanila. Oo, kung makikita mo, akala mo philodendron eh, di ba? Ayan, kung mapapansin nyo, yan, maliliit pa, mga cute pa, pinapalaki pa nila yung mga Mga bulb. caladium, mga bulb. Ayan, yung mga ganitong kalateya, 50. 50 pesos. Yung sa kabila, may mga may-ari na ba yan? Mga pang for delivery nga yan. Ayan, ito guys, papakita namin sa inyo. Yung mga for deliver na ni ate, ayan. Ang gaganda naman, di ba? Ayan guys, wow! Ano bang ID nito? Pink, sultan. Magkano yung ganitong benta mo? 50. Magkano? 250. Wow! 5 puno na siya. 5 puno na siya. Ang ganda niya, no? Pink sultan. Ako pa naman, bet ko pa naman yung mga ganyang kulay. Parang mapupula, may pink, di ba? Pampaswerte sa totoo lang. Ayan guys, makikita nyo yung mga for deliver nila ate. Ang gaganda po. Nauna maubos yung mga budget. Oo, naunang maubos. Budget meal na ataba. Magkano sa'yo yung budget meal na ganyan? 250. 250. Ito
Ito, Pink Princess na budget meal, 250. Naku, ang ganda pala. Meron pala akong mapagkukunan ng mga budget meal eh. Ataba, 250 lang sa'yo. Dark form na Pink Princess yan. Ito, dark firm na to. 250 lang. Ito yung mga ganitong i-pay pag malalaki na. 50 lang yan. Diyan na lumaki kasi hindi pa napapadeliver yan. Kaya, Ayan, pero may may-ari na yan. meron na. Ah, may may-ari na. Ayan, lahat guys. So, di ba ang gaganda naman ng plants niya? Kahit mga budget meal, pero magaganda. Ito, ang ganda nito. Ilang dahon, no? Nag-anak na. Nag-anak na. Ito, si Painted Lady, magkano? 350. Wow, 350. May-ari na rin. Meron na din. Wow, nako, abang-abang kayo kay ate. Ah. Ate, pakilala kang ate. Huwag natin. Oh, may natira pa, palmera, 50 pesos. Dito, ang ganda talaga nito, no? Lalo na pag medyo maaraw. Persian Shield. 100 lang yan. Wow. Ito guys, so Persian Shield, 100 lang po. Ayan guys, 50 pesos lang po. 50 pesos. Puro budget meal nga. Yan. Lahat to, 50 pesos. Pero hindi pa kami nagla-live selling. Hindi mo magla-live selling. Ito guys, Linet, 350 lang, budget meal. Namin. FB page. May mga may-ari na to eh. Calathea, 180. 100, Damkin. Puro mga ano, budget meal. Magkano naman tong ano, ganito, sura yung black velvet, 50 pesos. Sabi ko na nga ba eh. Pati yung Adansoni mo naman, 50 pesos yan. Pati ang mamahal.